Good morning mga ko Yan Na uh, dito tayo ngayon sana Nandito ako sa South uh, south Expressway Kasa lukuyang traffic As in nakahinto naka kami dito Ako kanina pa mga bandang ano pa dito uh, Ang date po ngayon ay uh, November 12 uh, 9.27am so nangyayari dito mga katrops grabe hindi mag hindi naman intindihan <laughs> hindi na, hindi ko alam kung anong meron dyan sa unahan kasi naglabasan uh, naglabasa na nga ang iba sa ano dito kami tapat lang ano tapat kami ng uh, San Pedro eh, ano, exit tapat kami ng San Pedro exit so malapit na tatanaw ko dito yung tulay tulay ng uh, papuntang baba papapa ng uh, San Pedro bayan hindi ko alam kung kasi sa lakas ng ulan hindi ko alam kung ayan kita nyo naman sa likod ko katrop sa ayan nagsibabaan na sila sa <laughs> so, sobrang init <laughs> uh, grabe talaga ang traffic na to minsan lang din to sa ano papuntang ano <clears throat> papuntang kalamba minsan lang din to Grabe to, grabe ang traffic nito. Ngayon ko lang din na ano to na experience. So, tignan natin mamaya. Actually mga katrops, ako ay pupunta sa aking project sa Batangas at uh, Quezon. Ayan, uh, meron tayong bibisita yung project gawa ng uh, simple, para malamang ko kung magawa yung mga katrops natin o hindi ba. Uh, so far naman talagang maasahan ko yung karamihan sa mga katrops ko ngayon talagang kaso lang may time na pag uh, simpre, marami akong project may time na talagang hindi ako nakakatutok sa isang project pagbalik ko minsan nakakadismaya din eh dahil kahit ano ko hindi ko maintindihan pero maayos ko rin yan mga katrops kumaintindihan minsan mayada talaga ako dahil uh, minsan hindi nagagawa yung mindset ko na itinuro ko sa kanila minsan talaga hindi nagagagapanan ayaw ko lang kung bakit uh, minsan masasabi ko sa sarili malaking kawalan pagka uh, wala ako, minsan lang pero ngayon talagang maayos naman, maayos naman yung ano ko. minsan lang naman, hindi naman madalas kasi napili ko na itong mga taong, na, mga katotoks ko na to na bilang maaasahan ko sa aking mga project so talagang beda gumamalaki ko rin kaso lang may time na ganun nga, nangangadis maya yun minsan pagbigay ako ng instruction siyempre hindi naman ako nakakatotok talaga doon yun nga, may mga project din ako, uh, marami, din tayong project na pinagkakaabalahan. Awa ng Diyos, uh, tayo napaka, napaunlakan ng Panginoon na ating mga dasal na uh, bigyan tayo ng magandagad ng project. Dahil, yung mga nakaraan ko kasi mga katrops talaga, sa totoo lang, yung mga nakaraan na project ko, oo, marami akong project, pero ang kita, medyo may problema talaga sa ano, sa partner ko. isa nga nasasabi ko ako matagal na ako ng kontrata. Matagal na akong kontratista. Pero yung iba mga nangungontrata talaga medyo pag nag-estimate sila ng, lalo, lalo na sa labor labor cost pag nag-estimate sila hindi nila ang in-estimate in in nila talaga ano lang ah uh, uh, itong gagawin lang Paano yung mga Paano yung mga uh, Like uh, Cleaning Everyday, hindi nila na nagagawa yun Kumbaga, hindi nila papasok sa Mindset nila Sa pag-estimate uh, Howling Cleaning, hindi kasama yan Sa totoo lang, kaya doon sila sumasablay Sa eh, pag-estimate eh. Ang estimate nila uh, Ano lang yung gagawin lang ko mm -hmm. magbubuo ng magbubuo ng uh, bahay yun ang estimate na, ah. Uh, excavation condition, uh, foundation uh, foundation uh, uh, columns columns uh, tapos ano uh, billing plastering uh, roofing, steel, tra truss, yun lang. Pero nawala doon, nawala doon mga katrops howling. Madadala mo ba ang mga materyales sa taas kung wala nag-howling? Medyo doon na ako nalungkot sa ibang mga nadikitan ko na mga kapwa ko kontratista na mga engineer. Medyo may doon may sablay sila Doon may sablay talaga. Tapos sasabihin sa akin talo. Eh wag ka na mangontrata. Kung talo ka. 'Di ba? Ganun lang naman 'yun eh. Ako matagal na akong kontrata. Pwede ako matalo, pwede ako matalo. Kung nagparaya ako. Eh ba, sinabi sa akin, oh, ito lang budget diyan. Pero papapaisip ako niyan. Sige, tatanggapin ko para sa iyo. Pero sa isip-isip ko, talo ako. Yun, pwede ako matalo. Pero pag ako galing mismo sa akin ang pag-i-estimate, mga katrops, dalawang dekada na ako sa pangkontrata, never ako natalo. Eh, medyo may kulang lang talaga sa ibang mga engineer na nangkontrata din. Katulad ko na, na medyo may problema lang talaga sila sa pag-estimate. Sa materials lalo na sa labor cost yun ang talagang medyo nakakalungkot na estimator at the same time uh, contractor pero talagang masasabi ko sa talaga sa sarili ko na hindi man ako hindi man ako tao pero siyempre paano ka naging kontratista kung mahina ka mag eh hindi ka mag-estimate. Diba? Wala nakaka kaka-perfect sa estimate. Pero, siguraduhin mo sa sarili mo na kapag nag-estimate ka, ay hindi ka matatalo. Okay lang. Kung mapera, kung mapera ka naman, okay lang. Sige, magabuno ka. Pero ako mga katrops, hindi ako mayaman. Kaya, hindi pwede sa akin ang magabuno. <laughs> Nakakatawa lang isipin talaga. Marami ako nadikitan na mga kapwa ko kontrarista na mga engineer eh, talagang masasabi ko talagang may kalungkutan yung isa naman na ko hindi ko alam kung uh, niluloko niya ba ako dahil gusto niya lang sa kanya lang kita pero para sa akin kung totoo mo niya sinabi niya isa lang masasabi ko tigil mo pang kontrata dahil so, hindi ka baro na mag-estimate. Yun lang masasabi ko sa iyo. Hindi kasi ano Tapos iipitin mo ang tao, bababaan mo ang rate. Mga talentadong tao, bababaan mo ang rate. Hindi ganun. Pag talentado ang tao sa akin, mataas ang rate. Pero pa, ligoy-ligoy sa trabaho, manatili ka sa 600. O 550. Yan lang. Pero pag talentado ang tao, nakikita ko hindi ko sa hindi ko tinatawaran. Hindi ko tinatawaran 'yan. Nararapat lang sa kanya bigyan ng mataas na rate. Pero may kaibigan ako talagang ang kurat. Ang kurat pag ganoon, bigyan ng rate. napaka pag kurat, makurat pa sa sa gumah. <laughs> ang gusto niya kasi siya yayama, yumaman siya agad eh. Parang ganoon. Hindi, ako iba, iba, iba ko. Umangat, ako iba mindset ko. Ako mga tao angat din yung tao. Hindi ganoon hindi hindi kasi makatao ang tao. Oo, uh, nagpapasahod, nagpapasahod, nagpapasahod. Pero ikaw lang yung maman, ikaw lang kumita. mo rin ang magandang ano ang tao, balik. Kasi kawawa. Ikaw lang. <laughs> ikaw lang nagiging abang niya ang tao dugot, pawis binibitawan araw-araw tapos magulo ka pa magbigay ng instruction magulo ka pa magutos utos mo dito wala pang limang minuto pinalipat mo utos mo dito wala pang pinalipat mo magugulo makakasar ang tao niyan ganun dapat mga katroposan ano nagpatrabaho. Hindi yung Ako iba ako eh pag nag-start sa akin ng taon ng 600. Titingnan ko kagad ng ganun. Nag-umpisa sa akin ng kunyari nag-umpisa nag sa akin ng Lunes. Pag nakita ko ma, ma talentadong tao sa dalawa tatlong araw hindi ko na paabutin yung sunod pa na linggo bago taasan, hindi. Pagkasama doon pa lang mat mataas ng rate sa akin yan. pero ang pinag-usapan namin uh, 600 pero after 3 uh, days na pag naobserbahan ko na talentado pala matik yun nataas ako ang rate nun mm, yung na kaibigan kaibigan ko naman na pinanggalingan ko na iniwanan ko na imbis na pataas pababa <laughs> kawawa ng tao kasi na ayaw ko naman siyang kontrahin kasi nga uh, una unang unang kaibigan ko nga project eh, namin kasi nga naman huli parang parang sinabi niya pa na talo malaki na rin ako ako sa yung pera hindi man lang kuninta yung sasakyan ko magkano pa per week nito toll gate plus talent fee ko nasaan wala hindi nagpinta kasi. Masa inisip lang, ito, nabiligyan ko ito ng ganito. Nabiligyan ko isang libo sa linggo. <laughs> Basta nakapagbigay, okay na. Hindi mo lang kininta. Dapat mo muna kung magkano. Di ba, mga katrops? Ganun lang naman yun eh. Para naman tayo hindi nag aral yan. One plus one, pakadali lang. Ay, naka... Buti lang nakaalis ako doon talagang hindi ko hindi ko natanggap nung huli hindi ko natanggap binibigay sa akin isang libo ng isang libo na lang 1,000 mo libo ng isang libo talent fee ko gas ang gas ko kulang kulang limang libo sa linggo wala na yung talent fee ko parang parang anong nangyari sa akin parang ah uh, parang utility boy na lang. Utusan. <laughs> ay, nako. Thank you, Lord. Thank you, Lord. At uh, kayo nagpapasalamat talaga sa Panginoon dahil Not, na, nag nagkausap ulit kami nung kaibigan ko ngayon. Ah. Ha? naman dito. Maayos dito ang presyo. Walang tagaan dito. Walang tagaan. Walang suputan. Hindi ka tulad sa binanggalingan ko. Bibigyan ka lang ng estimate na ano. Pero yung kahit sinasabi ko kulang yan wala pinagpapatuloy niya pa rin nagbibigyan ko na lang kabayaran ng aking utang na loob sa kanya na siya nagbigay dati ng mga project ko pero sa mga dalawang project pinagsamahan namin so, ayos na yun bawi na siya sa akin kaibigan ko pa rin naman siya hindi nagbabago pero sa project hindi na kami magsasama kung gano'n magpili kami magsasama kung baguhin niya yung idea mga strategy niya na Parang siya lang ang kumikita eh. Hindi kami magsama doon. Pero kung gano'n pa rin ist istilo st niya, kanya na lang. Nag-umpisa naman ako sa pangkontrata ko, wala naman siya eh. ako sa itong larangan. Sa sarili kong paa ang gamit ko. Wala akong sinasandala. Medyo nakakalungkot lang talaga. Ako kasi, ayaw ko naman kasi ayoko talaga pag-aibigan ko. Ayoko nang naghihulay ka po sa mga project ko sa kasi kaso lang. May ano talaga na pagdating sa pera, medyo-medyo nasisilaw. <clears throat> ako, million-million nang million hinawakan ko pera pero never pa ako nagpasilaw sa pera. Kaya yun lang maano ano ko. Pera lang yan. Meron pa nga isang uh, project na nirerekta ako. Na ako lang daw kumuha ng project. Hindi. Kailangan kami dalawa pa rin. Hindi ako ayaw ko manulo. merap Mahirap ka sa uh, katrops pagar. Yung kaibigan mo sulutin mo sa project. Tapos iwanan mo para sulutin mo lang. Napakapangit. Eh. Tandaan natin mga katrop sa uh, ampera ay ang patiwala ng tao hindi nababayaran. Kaya dapat tayo ay maging loyal tayo sa mga kapwa natin. Huwag na. tayong gumawa ng magandang, ang hindi maganda. Dahil talagang, una unang tayo magpapalain ng Panginoon eh. Narating kong mga mong bagay, hindi pa man ganun ka ano, narating na abot ko yung mga pangarap ko. Uh, totally hindi pa ah, hindi pa naman to talaga totally naabot ko lahat. May naabot man ako, maliit pa lang. Pero dahil to sa Panginoon, dahil sa mga pray ko sa kanya, di ba? Basta galing sa puso. Pag-pray. Mangarap tayo na may, may, may tiwala sa Diyos at may panalangin. Yan ang maganda dyan. Maliit lang na pangarap. Malaki pa sa salamat dapat ang ginagawa natin. Hindi yung ay, hindi gano'n ako ng Panginoon ganito. Hindi ganun. Dapat malaking pasasalamat ang gawin mo sa Panginoon. Ayan po mga katrops, hindi pa rin ako nakakalis dito. At uh, talagang sobrang traffic. Ayan o, no? ikita nyo naman siguro. Ayan o. Eh, so, uh, sawa ano na yan, tuloy na yan. Eh, kita yung sasakyan, di ba? gan, Wala pa rin. yeah, mangyayari. Eh, ngayon. Yan mga katraps, sa ah, hanggang sa uulitin na aking mga vlog. Uh, Pininto lang sa inyo yung mga karanasan ko dito sa construction bilang isang kontratista, ako uh, rin tungkol ang sa inyong mga ibang ano. Uh, And marami-marami salamat ka-trop sa mga suporta niya dyan sa mga uh, nanonood at sumusubaybay sa aking youtube channel. Marami-marami salamat po. Uh, salamat hanggang sa ulitin.